you notice the diabolical activity that is happening now is much, much more. It seems to be much more than even in the early church. Ang possession po, Father Joey, is very rare, ano po? Pero ito yung sinasabi ng mga exorcist natin na kahit rare po siya, pero tumataas po yung number of cases sa Pilipinas dumarami po yung mga cases, lalong-lalo na po sa mga kabataan natin. So, sa Mobile Legend, for example, uh, yung isang bata, palaging naglalaro na ng, ng ML, marami po tayong cases na uh, the playing of ML has to be renounced really by the by the person para mawala yung kapit ng kaaway. Ayan. So, isa yan. So, very attractive po yung uh, mga proposition ng kaaway natin. Madala lang ang tao doon sa kanya. Doon sa kanya. Doon. Sinners, now now that they are for a final days were in, we need especially Mama Mary because she would really be the weapon of God. And many saints have talked about, uh, you know, uh, these latter days. Even Sister Lucia, uh, Mama Mary told her, okay, uh, one of the seers of Fatima said that uh, the final battle will be about marriage and the family, which we see happening now. Alam natin dahil may hinihinging kapalit. At may yung, kapalit, kapalit. Uh, yung kapalit yes. nila yung power-power nila pero ang ang masakit lang po uh, yun ang mangyayari. It could also be Father Joey. Yes, number one, tama po kayo na nagkonsensya, no? Alam niya na masama, nagconsecrate pa rin siya at daming consecration ang nangyari. Opa. Pangalawa, it could also happen na curious lang siya pero mabigat po yung consecration na ginawa. Parang naglalaro lang ano, spirit of the glass, tapos nag-consecration, nag, nag Pero palalim ng palalim yung, ano, yung bandage. Kaya kahit hindi 100% yung yes niya, pero mabigat po yung ginawa, ay yun, he could, the, the person could also be possessed. Uh, uh, 100% takeover ng fallen angel dun sa katawan ng tao. Tayo so, yun yung possession po natin. Possession yon. Ano ba yung ano yung mga description ng totoong nasaniban? Meron pong apat na na uh, tinitingnan tayo na baka totoong sanib ito kasi ang possession po Father Joey is very rare ano po. Okay. Pero ito yung sinasabi ng mga exorcists natin na kahit rare po siya pero tumataas po yung number of cases sa Pilipinas dumarami po yung mga cases, lalong-lalo na po sa mga kabataan natin. Ibig sabihin, dumadami siya kasi maraming nagbibigay ng consent. na talagang Mara pumasok yes. talaga yung mga demonyong ito sa buhay nila. Yes, and through attractive means. Ano ho? Apa. Kaya so, sa Mobile Legend for example, uh, yung isang bata palaging naglalaro na ng, ng ML, marami po tayong cases na Uh, the playing of ML has to be renounced really by the by the person para mawala yung kapit ng kaaway. Ayan. ayan. So isa 'yan. So very attractive po yung uh, mga proposition ng kaaway natin. Madala lang ang tao doon sa doon sa kanya, doon sa you kanila kasi parang say. addiction naman yun. Eh. Yes, that is addiction already. So nagiging vision yun na. Yung sinasabi natin kanina, bisyo. Yes. Atuley ordinary na lang siya, pero ngayon na napapasok na giging extraordinary na siya. Yes, pag hindi po naantala yan, oh, nagiging extraordinary na siya. Mm -hmm. So, ang una pong uh, pala tandaan na baka ito nga ay totoong uh, na ito ay totoong possession ay una, yung superhuman strength. Okay. Ang daming cases po Father Joey na malakas na malakas siya. Bata siya, oh. 12 years old, pero Ah, uh, hirap na hirap ang anim pitong taon na hawakan yung bata, no? Hindi lang hindi siya maglevitate kasi karamihan naglelevitate. Yung paglelevitate ibig sabihin lumilipad siya. Lumulutang. Lumulutang. <laughs> <laughs> kasi na yisip ko yung super superpowers yung Superman, lumilipad okay. siya. <laughs> Lumulutang siya. Biko. Lumulutang. Okay. The person is not in control anymore sa sarili niya kasi wala na siya hindi na hindi na siya aware. By the way Father Joey, yung napo ng kaaway ng fallen angel, yun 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 lang ho yung katawan saka yung senses, no? Apa? Hindi po yung soul because the soul belongs to God unless unless the person again, sabi nyo nga kanina, gives consent na pati soul ko kunin mo, Apa? no? But uh, generally, it is only the body and the senses that are taken over ng fallen angels. Kaya, yung mata, hindi na nakakakita ng usual na nakikita, iba na yung nakikita. Yung nasisimhot, yung naririnig niya, iba na. Hindi na yung usual na naririnig niya sa palibot. Ang ibig sabihin po, Bishop, talagang may effect yung binyag na natatanggap natin. Yes, yes, Kasi yan, opo. Yan yung nagiging, ano, nagiging balakid para sa demonyo, para hindi niya ma-fully control yung, yung tao. Totoo Father Joey. In fact, the first exorcism happens in there. don sa right of baptism natin, 'di ba? Yung tanong is, do you renounce Satan and all his wiles and all his uh, uh, mga negative plans? Apo. Yes, we I do renounce. And then tatlong tanong uli. Do you believe in God the Father? Do you believe in God the Son, the Holy Spirit, and the Holy Catholic Church? So right there and then, in baptism pa lang ho, meron ng spiritual battle na nangyayari. Apo. A spiritual battle. The renouncement of evil and the and the and the decision to choose God over evil. Yung po yung baptism. Kaya isang palatandaan superhuman strength, hindi makontrol-kontrol ng ng dalawa tatlong tao, yung isang bata na kung na kung hindi man naman napupossess, ay lumulutang. Ah, kung hindi uh, ah. lumulutang ay normal ay wala namang kalakas-lakas talaga. So, superhuman strength. O kaya one. po, Sa mga nakikinig wa po kayong matakot kung may mangyayaring ganito na may lumulutang. Kasi hindi man pala nila fully controlled. Oh, they are lahat. not aware of that. Usually father Joey pag natatauhan na 'yung tao, hindi niya alam sasabihin anong nangyari sa akin. Oo. So 'yung pangalawa, number one is superhuman strength. 'Yung pangalawa ho ay aversion or takot nila yung mga fallen angels sa mga holy people and holy things. Like holy things, holy water, holy oil, holy salt, holy, and then... Holy priest. Holy priest din ho, opo, <laughs> sa mga tao. Maraming beses na po yan na the moment a priest enters into the chapel, na kung nasaan na yung bata, Opa. biglang titingin yung bata na na-possess na, at sasasabihin, bakit ka naririto? Umalis ka. Uh, hindi naman kilala pa, pero sense nung kaaway na merong somebody holy coming near the fallen angel. Kaya takot na takot na takot sila sa pare, sa kamay ng pare. Pag nag pre over na ang pare, ayan, mainit yan para sa kanila. Kaya ayaw nila sa kamay ng pare. Ayaw nila ng estola ng pare. Ayaw nila ng mga kagamitan ng pare, itong krus natin. Dahil uh, yun ay mga simbolo ng presensya ng Panginoon. So, aversion to what is sacred. Kaya, kunting ano lang ng holy water, kunting patak ng holy water, nagsisigaw na yung afflicted one. Hindi talaga, hindi yung tao actually yung nasasaktan. Ang nasasaktan, yung fallen angel na naroon sa tao. Grateful mm -hmm. naman talaga tayo na no? binigay ng Diyos yung ganitong authority sa church no? Totoo Father Joey, oo Para ma-defend talaga tayo sa ganitong ano, mga situation Kasi kung tayo-tayo lang, Opo. haharap sa kaaway Opo. Ay, In a less than one second, talo na tayo Opo. Wala, kung tayo-tayo lang, tayong tao lang Ako si Marvin, ikaw si Joey Ay wala po, in less than one second, talo tayo But because of the mercy of God and His goodness. Ibinahagi niya ang authority at power na ito sa simbahan through the priests and even through the lay people para ho uh, makontrol at hindi tayo ma, ma, matalo ng kaaway. So, aversion to what is sacred. Tingnan niyo, Father Joey, ano? Tingnan mo, ordinary tubig, ordinary asin, natatakot yung kaaway. Ang reflection diyan ng simbahan natin is ito. The The devil is humbled by the by the water by the asin ordinary things pero ginamit ng Panginoon to humble the enemy to humble the devil. And of course tayo pang mga pare we really are nobody unworthy instruments but used by God nonetheless because of his love and mercy for us. So una superhuman strength ang lakas-lakas ng tao. Pangalawa, takot sa mga holy things and holy people. At pangatlo the person may be able to speak in languages na hindi niya alam. Opo. Ano? Kunyari, nag-speak siya ng Latin, e hindi naman niya alam yung Latin. Eh tayo nga, naghihirap tayo sa Latin. <laughs> <laughs> o kaya, he can speak a language that is ancient already. Opo. Nung, nung unang pang mga Ulan panahon. Oo. Pa. Buhay nung unang panahon, pero wala na ngayon. Ano? Opo. He could, he could, I mean, the enemy can do that, manifest himself through that, through the person he is possessing. At ang pang-apat yung mga knowledge nila of future things, future events na hindi naman alam natin, hindi alam ng tao. Oh. Alam nila na uh, may mga prediction sila. Okay, oh. okay yung yung pare minsan sinasabihan, "Father, alam ko yung kasalanan mo. Okay. Kaya umalis ka na." Oh. <laughs> uh, ibig sabihin po nito, Bishop, yung mga yung ganito, yung last part na sinasabi yung mga prediction, yung mga vision na Opo. Ibig sabihin, indicators pala yun ng ano, gawa ng uh, demonyo. Opo, these are indicators that uh, this could be coming from the enemy. Ano ho? Uh, hindi ko naman po sinasabi na automatic tayo mag uh, uh, tingnan na ganun. We have we have to investigate, we have to see. And uh, karamihan po ay galing ho talaga sa kaaway. Kasi normally parang manghang mangha mga tao kung may naririnig na ganito at im, at tatakot sila. Actually, Father Joey, yung mga fallen angels, they can only, yes, they can predict but not really know the future because only god knows the future ang ginagawa lang po nila ay intelligent guess intelligent guess di ba tayo mga tao yung mga scientists natin alam yung positioning ng stars uh, uh, on this particular day alam yung positioning ng mga stars di ba and they can predict that into how many days uh, in the future months and even years no yung positioning ng mga galaxy alam po ng mga scientists yan and the devil also knows knows them uh, kasi mas mas intelligent sila kaysa atin. So, uh, they are able to do that, but actually it is only an intelligent guess. Opo. The best they can. Oo. Uh, so marami nating uh, sinasabi kanina ang sumatotal nito ang ginagawa ng mga demonyo ay para takutin tayo. Opo. Takutin tayo? Opo. And then pag natakot na tayo, Ayun, dadalhin na tayo as dadalhin tayo nila kasama nila doon sa impierno. Remember Father Joey, mahal tayo ng Diyos, ano? At galit na galit sila sa Panginoon, hindi nila kayang talunin ang Panginoon. Kaya ang galit nila sa Diyos ay nasa sa atin, nakabuntot sa atin. Kaya they want to destroy to destroy us as much as possible because uh, yon gusto nilang masaktan ang Panginoon. Kaya pala na-highlight natin hindi lang pala ng simbahan, ito pa talaga yung will of God. Ina-highlight yung joy, yung galak. Katulad ngayon, uh, linggo ng galak. No? Yes. Ina-highlight yun dahil yan talaga yung makakatalo sa mga takot Totoo. sa puso natin. Kasi habang may takot yung tao uh, sa puso nila, nagiging paraan yon ng mga demonyo para mapasok talaga tayo. Totoo, Father Joey. Pag may, may galak, may tuwa sa puso ng tao, Apo. na di-dispel ang fear, natutunaw ang fear when there is joy and galak sa puso ng isang tao. Is it a sign that we are already in the final battle when you see more people getting possessed? We know that many saints have talked about this, uh, the 20th, 21st century Like St. Louis IV would say regarding these final days, so we did especially Mama Mary because she would really be the weapon of God. And many saints have talked about uh, you know, uh, these latter days, even Sister Lucia, uh, Mama Mary told her, okay, uh, one of the seers of Fatima said that uh, the final battle will be about, will be about marriage and the family, which we see happening now. And we all know uh, in scriptures that before the coming of the Antichrist, there will be a upsurge in a lot of diabolical activity. Mm -hmm. So, if you notice, the diabolical activity that is happening now is much, much more. It seems to be much more than even in the early church. Unlike before, there is that there devil is so much power. And uh, one of the saints said, it's not because the devil really has power, it's because man has given him that power. But by leaving God and Turning towards these other gods, okay, these other powers that are not of God, the occult powers. We know the rise of the New Age. We know the rise of Wicca, we Satanism, and all these other new religions, cults, and sects okay, that are now arising. Which uh, even witchcraft, which was which is still banned by the church, is now becoming a recognized religion. And even Satanism, which before no one would think of uh, Satanism as a religion, now it's accepted. That there are even chaplains who are Satanists. So I remember when in the room we were talking, uh, one priest told us, you better watch out your exercise because it will only get worse. Uh, and usually the end of this is usually the coming of the Antichrist. They uh, the signs of the times are there, so you, you have to prepare yourselves. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternal.